Good morning, beautiful people. Kamusta po ang bawat isa? So this morning, join niyo po ako sa gagawin nating recipe. Ito po ang ating turbo chicken. Okay, so kung bago po kayo sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click nyo rin po yung ating notification bell para every time po na may bago akong recipe, updated po kayo at mapapanood nyo po kagad. So again, good morning and welcome po sa aking channel. This is Mami Chi. So ngayon po gagawa tayo ng chicken turbo. Okay, ito pong ating chicken. Usually nililinis po natin siya ng, ng asin para mawala yung lansa. But this time, ang gagawin nyo po para talagang mawala yung amoy ng inyong chicken is i-rub nyo po siya ng all-purpose flour. I-rub nyo siya ng mabuti. So, after how many seconds, makikita nyo po yung mga dugo niya, lumalabas siya. And then, i-rinse nyo siya ng mabuti, banlawan nyo ng mabuti, alisin nyo lahat yung flour, yung dugo, malinisin nyo. At yan po yung ginawa natin sa ating chicken. So, ang gagawin lang po natin na mixture para po sa chicken, doon sa ating marinade is 1/4 cup ng toyo, 3 tablespoon po ng oyster sauce, 1 teaspoon po ng pepper, 1 tablespoon po ng sesame oil, 1 teaspoon po ng thyme. Yan. So, i-mix nyo lang po yan sa isang bowl. And then, pagkatapos nyo po yan ma-mix, ilalagay nyo na po yung mixture na yan dito po sa ating chicken. Ayan. Inilagay ko na po yung aking mixture kanina. Okay? So, ayan po. Ayan. I-rub nyo lang pong mabuti yung mixture na ginawa nyo dito sa chicken. And then, kung makikita niyo yung pitso, di ba? Usually, walang lasa. So, gagawin nyo, ikakat nyo lang po yung mga pitso sa gilid. Tapos, ipasok nyo pong mabuti yung mixture, yung inyong marinade na ginawa. Yan. Ipasok nyo siyang mabuti, maging doon sa dalawang hita, sa dalawang side po ng pitso, maging doon sa loob ng leeg. Yan. Ilamas nyo lang po siya ng ilamas ng mabuti para ma-absorb niya pong mabuti. Yan. So, pag ganito na po yung itsura ng inyong chicken, nilagay nyo na yung mixture, set aside nyo lang po siya for 1.5 hours or 2 hours para mas masarap yung inyong chicken. Tapos, i-ready nyo na po yung inyong turbo. So, pwede rin naman natin itong gawin. Pwede nyo yan i-bake. Pwede nyo rin siyang i-deep fry. Pero this time, mas gusto ko po yung turbo. Kasi kapag turbo po, yung oil ng chicken, inilalabas niya. So, magiging healthy rin po yung inyong chicken. Kasi inaalis niya yung oil. No? Kasi pag deep fry po, bukod dun sa talagang taba ng chicken, nadadagdagan pa natin ng yung cooking oil ninyo. Diba? So, kung gusto niyo ng healthy, pwedeng grill, pwedeng bake, or turbo. Okay? So, sa pagtuturbo po natin, 25 minutes yung harap. After 25 minutes, baligtarin nyo naman po, yung likod naman, 25 minutes. Okay? Para pantay po yung luto niya. And hindi po siya dry. Magiging juicy po yung inyong chicken. So, mamaya po, ipapakita ko po sa inyo paglagay ko niyan sa turbo. Okay? Okay, mga mamshi, nilagay na po natin yung ating chicken after 2 hours. Lagay na po natin sa ating turbo. Yan. So, ang temperature nyo lang po na gagawin is 225 para hindi po bigla yung kanyang init at hindi matuyo yung loob. And then,
Yung first part po, gawin lang natin 25 minutes. Okay? 25 minutes nyo lang po gagawin. So, after 25 minutes, baliktarin nyo po siya another 25 minutes para maganda po yung pagkakaluto ng inyong chicken. So, hindi po siya dry yung loob, magiging juicy. At the same time, alam nyo na luto yung loob. So, hindi siya sunog na, hindi siya tostado na dry. So, dito po, pag tama yung temperature nyo, tama yung oras, maganda po yung kakalabasan ng inyong turbo chicken na ito. Okay, so, wait po natin siya. After 25 minutes, babalikan po natin siya. Then, baliktarin natin for another 25 minutes. Yan po yung ating chicken. So, 5 minutes na lang po. Matatapos na yung 25 minutes niya. So, after po niyan, babaliktarin ko naman po siya for another 25 minutes. Yan na po ang ating turbo chicken. Tingnan niyo, ganda po, di ba? So, 25 minutes done. Pero sa tingin nyo na masyadong malaki yung chicken nyo, hindi kaya ng 25 minutes, gawin nyo pong 30-30. Okay. So, hahanguin ko na po yung chicken natin. Okay, beautiful people, Ma'am Shi, gagawa naman po tayo ng gravy para dun sa ating turbo chicken. Para masarap po yung may gravy. So, very, very simple lang po yung ating gagawing gravy. Kuha lang po kayo ng 1/4 cup ng butter, or kung wala kayong butter, pwede din namang margarine. So, yan po. Tunawin nyo lang po siyang mabuti. So, habang tinutunaw nyo po yung butter, lalagyan po natin siya ng chicken cubes. Yan po yung ating chicken cubes. Okay? So, haluin nyo lang po. After ng chicken cubes na ma-dissolve na sa butter, ayan, dissolve na po. Lagay nyo po yung cornstarch. 2 tablespoons of cornstarch. Ayan. So, melt nyo lang pong mabuting-mabuti. Low fire lang pong gamitin nyo. Add nyo na po yung water. Paglagay nyo po ng tubig, medyo lakasan nyo na po yung apoy. So, halo lang po kayo ng halo hanggang sa lumapot yung inyong gravy. And para mas masarap po, syempre, lagyan po natin siya ng paminta. Okay. Pero po yummy yung chicken na iaahin nyo sa mga anak ninyo. Yung mga bata po kasi gusto na may gravy, di po ba? Kahit na hindi bata, maging yung matatanda. There are times, di ba, pag kumakain kayo sa mga fast food, nakikita nyo yung iba, ginagawa nilang sabaw yung gravy. Parang sa kanila, gravy pa lang, ulam na. So, yan na po. Almost done na tayo. Tingnan nyo na po yung saktong-sakto lang po yung lapot ng gravy. Yan. Then, after po ng gravy, gagawa tayo ng soup. Pero instant soup lang naman itong gagawin natin. Yung Knorr na crab and corn soup. Yan. Para po sa ating lunch. So, I think okay na po siya. Tamang-tama lang po yung kanyang lapot. Then, we're done. Meron na po kayong gravy. Napakasarap na gravy. Okay? Para naman to sa ating soup.
nor lang po ito, crab and corn soup. Okay, 4 na tasong tubig. Dissolve nyo lang po yung mixture ng crab and corn. Yung pinaka-powder niya, i-mix nyo lang. Hanggang sa makita nyo siyang malapot na. So, pag malapot na, lalagyan lang po natin siya ng 1 egg. Yan. Tayin nyo lang po siyang lumapot. So, yan po ang ating lunch for today. Turbo chicken with gravy. At ang ating pong North crab and corn soup. So, yan lang po. Halo-halo lang po hanggang sa lalapot na po yan. So, yan. Lalapot na po siya. Lagay na po natin unti-unti yung ating beaten egg. See? Yan. So, yan po yung ating napakadali at napakasimpleng crab and corn soup. Okay, Ma'am Shi, yan na po yung ating turbo chicken. Nakita niyo po, so delicious. Yan. Ito naman po yung ating ginawang chicken gravy. Plus, ito po yung ating crab and corn soup. So, this is our lunch for today. Yan po. So, try nyo na po yung recipe na yan. Madali lang po. Okay, maraming salamat for joining me sa recipe na to. Again, don't forget to like, subscribe, and click nyo na rin po yung ating bell. Okay? Maraming po salamat and God bless.